Hello po sa inyo! Si Avi Urbano ng Culture Foods. For today, isa na namang authentic recipe ang i-share ko sa inyo. Ang recipe ito ay may kanya-kanya na ring version. At pwede itong ulam at karaniwang ginagawang pulutan. So ngayon, gagawa tayo ng Bopis. Tara, samahan niyo ako! Simmer or papakuluan muna natin ang mga pork part na ating gagamitin. Gagamit ako dito ng pork heart, yung lungs, and liver. At lalagyan ko rin siya ng kaunting pork cut or yung pinakalaman. Lalagay natin ang ating sibuyas, ginger, whole pepper, and ang ating bay leaves, and ang ating salt. Tomato, garlic, onion, bell pepper, fish sauce, bay leaves or ang dahon ng laurel, chopped carrot, chopped radish, pork cubes, and vinegar. So first, maglalagay muna tayo ng oil sa ating cooking pan. Then, una natin isusute ang ating garlic. Then, ang ating onion. Then, ang ating fish sauce. Actually guys, sabi ko nga kanina, itong recipe ito, pwede mo siyang gawing ulam at pwede rin mo rin siyang gawing pulutan. So now, ilalagay na natin yung ating main ingredients. Gumamit ako rin yung pinakalaman baboy natin. Then, ilalagay na natin yung pork heart. Then, isusunod ko na yung ating liver at pinagsamang lungs. Haluin lang natin, stir natin para mag-incorporate yung nasaute nating garlic at onion. Then, titimplahan ko lang siya ng ating ground pepper and ang ating salt. Then, ilalagay ko na rin ang ating pork cubes. Then, ang ating diluted annatto powder. Then, ang ating vinegar. Actually, sabi nila, kapag naglagay ka ng vinegar, huwag mo daw haluin ito dahil magiging iba yung lasa niya. Pero nowadays, yung ating mga vinegar kasi is niluto na siya bago na nilagay siya dun sa bote or naging nilagyan na ng kakaibang preservative. Then, ilalagay na natin ang ating tomato, ang ating laurel, ilalagay na rin natin ang ating bell pepper. Sasabay ko na rin ang ating carrot and ang ating radish or ang ating labanos. Haluin lang muna natin. Then, hayaan lang nating ma-absorb ng bawat isa yung lasa ng mga sangkap. Ilalagay lang natin yung ating water. At hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa ito ay maluto. So, almost luto na ang ating Bopis.
So, luto na ang ating Bopis. Ihanda na ang rice at ang ating malamig na beer. Tara! Ito na ang ating Bopis. Muli, maraming salamat sa nanood ng aking video. Watch out lang po sa aking mga susunod na videos. Watch, like, share, and subscribe. Si Abby Urbano ng Culture Foods. Ingat po sila!